Okay. The keyword ng pag-uusapan natin ngayon is separation. Pagkahiwalay or pwede rin pagkawalay. So, ibig sabihin, hiwalay ka. No? Hindi ka connected, hindi ka nakadikit, hindi ka nakaangkla. Hm? Hiwalay ka. Hiwalay ka. Tapos gagawa ka ng maraming laws, yan, mga batas, para abutin ang Panginoong Jesus na yun yung katotohanan na hiwalay ka sa Kanya. Hiwalay ka sa Kanya pero ikaw yung gumagawa ng paraan trying to reach Him. Yan ang religion. Ang religion po, kung titignan po natin sa Greek word, ay relegare. It means trying to reach the Lord. You are trying to to reach the Lord dahil uh, ginagawa mo yon with all of your might, you know, all of your power sa sarili mong kakayanan. But ang katotohanan, hiwalay ka. Hiwalay ka, hiwalay ka. Dahil, dahil yung kaisa-isang sagot no, na tanging makapag-uugnay sa iyo, sa relasyon mo sa Diyos, ay walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo lamang. I am the way, the truth, and the life. No one to the Father but by me. Or si Ibang Salin, but through me. Therefore, kung ganon, si Jesus lang ang solusyon para yung pagkakahiwalay ay masolusyonan. Well, ang tao, pag pinanganak, kahit gano'ng ka-cute tayo, nung malit tayo, mga baby tayo, may mga baby pictures po ba kayo? Ako, marami po, no? At uh, alam po ba ninyo na Uh, nakakatuwa ang mga baby, no? But nandoon yung simple nature sa kanila. Gusto po ninyong patunayan ko sa inyo na may mga naobserbahan na po kayo talaga dati pero hindi ninyo binibigyan ng pansin. Okay, halimbawa nakarinig kayo ng bata, dalawang taon mahigit, going on three, nagsasalita ng PI. Alam po ninyo kung ano yung PI. Hindi ko siyempre babanggitin dito sa ating episode sa vlog na ito. PI, alam po natin kung ano ang katagang yan. Hindi po yan maganda. But you know what? Marami po akong narinig ngayon sa kali mga bata, mas mababa pa ang edad sa tatlong taon, nag-PPI na. Mga malaswang kataga, alam po nila. Okay? So, yan po. Bakit? Sapagkat there is something in them na naaarose. Okay? Yun po yung sinful nature. Unti-unti na po yan. And then, makakakita yan ng mga comics na may malalaswang cover sa murang edad na limang taon, no? mga bata ko ano nang tumatakbo sa isip. Nade-develop na. Yun yung sinful nature. Hindi po ba? Nandoon na yon Nandoon na yung na pumapasok na yung inggit sa mga kaklase niya. No? Hindi po nakakatuwa yun. Kasi kung tutusin, that's the simple nature na pinagkaloob ni Satana sa bawat tao. Nang, sayo, nang, nang, dayain niya ang ating unang mga magulang, si Adan at si Eva. Kaya sabi ko, kung pinagpipilitan mong maabot mo ang Panginoon sa sarili mong gawa, gumawa tayo ng mabuti para pagpalain tayo, gumawa tayo ng mabuti para maligtas tayo, well, sabihin ko po sa inyo, mabibigo po kayo, maiimpierno po kayo. Okay? Religion, again, sabi ko, relegare. It means, trying to reach god trying to reach jesus well religion is opposite to relationship ano <laughs> naman po ang relationship god became man 'yan ang pinagdidiwang natin ngayon in the beginning was the word and the word was with god and the word was god the same as uh, as in the uh, the same was in the beginning with god and the Word became a human being and dwelt among us. Ibang salin, and the Word became flesh and dwelt among us. Yan si Jesus. Naging tao. Okay? Ang kailangan niya, kaya siya naging tao para magkaroon ng relasyon sa kanya ang kanyang mga nilika ng mga tao. Tayo po yun. Alam ni Jesus ang katotohanan na hinding, hinding, hindi maliligtas ng tao ang kanyang sarili. Kahit kailan, kahit mag siya, gumawa siya ng mabuti, man dahil sa simple nature na kanyang uh, pinataglay, kailanman ito'y hindi niya makakamtan na maligtas sa kanyang sarili. Kaya ang Diyos naging tao. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Para yung pagiging separated natin ay magkaroon na po ng kaugnayan. Madikit tayo sa kaharian ng Diyos. Amen? Magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoong Yeso Kristo sapagkat yan po ang pinakakailangan. Tinanggap mo na ba si Jesus sa buhay mo bilang Lord and Savior? Tandaan mo, kahit ano pang rehilyon mo, iniimbitahan ka ni Jesus na magkaroon ng special relationship sa Kanya. Tandaan mo rin, kahit ano pang rehilyon mo, nandiyan yung katotohanan na nandiyan pa rin ang iyong simple nature. Hindi yan mawawala sa pagre mo, sa paggawa mo, ng mabuti. Yes, even paggawa ng mabuti. In fact, sabi ng Bible sa Old Testament, <coughs> kung babasahin po ninyo yan sa Old Testament, nakalagay po dyan. I think nasa Lamentation, sure, hindi ako nagkakamali, nakalagay po doon ang inyong mga mabubuting gawa ay tila lamang basahan, you know, rags sa aking paningin, sabi ng Panginoon. The Lord Jesus Himself, parang basahan lang sa kanyang mata. Yaong ika mabubuting gawa na pwede nating ipakita sa mga tao. Oh, um, ibig pwede mong ipakita sa Dios na mabubuting gawa mo, basahan lang yan. Kailangan natin ng relasyon at hindi ng religion. Walang rehilyon o walang religion ang makapagliligtas sa atin. Sapagkat lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa panuntunan ng Diyos. Lahat ay nagkasala. Walang matuwid. Wala. Wala. Wala kahit isa. The Bible stated that in Romans chapter 6. Amen? Amen. Kaya kung hindi mo alam ang daan sa Diyos upang ma-relate ka sa Kanya, Since hiwalay ka. Abay, pag pinamatayan mo yan na hindi mo alam kung paano maligtas at hindi mo nakilala ang tanging daan, no? Ito po yan eh, I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father but by me. Ibig sabihin, kung makikilala mo si Jesus at magkakaroon ka ng special relationship sa Kanya o ng personal na relasyon sa Kanya as Lord and Savior, maniniwala ka na pinako siya sa krus, na matay siya sa krus para bayaran ng iyong kasalanan at walang ibang kaligtasan maliban sa Panginoong Heso Kristo lamang, ikaw ay maliligtas by the blood of the Lamb of God. Hindi po ba? Tinanggap mo na ba si Jesus? tulad ng naitanong ko kanina. Kung hindi pa, halika magdasal po tayo. Panginoong Heso Kristo, aking Diyos, pinagsisisihan ko po ang lahat ng mga kasalanan ko. Alam ko po makasalanan ako. Walang nananalaytay na kabutihan sa akin, simula na ako isilang. Pero ngayon, Panginoon, pinagsisisihan ko pong lahat ito. Naniniwala ako, Panginoon, na ikaw lang ang tangin tagapagligtas. Naniniwala ako na sa pananampalataya lamang sa iyo, magkakaroon ako ng kaligtasan. Halika, Panginoong Hesus, pagharian mo na po ko. Maghari na po kayo sa aking buhay. Hugasan mo ko ng iyong banal na dugo from now on. Uh, be the driver and the pilot of my life. Holy Spirit, come and seal me the seal of ownership of the Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Our God is one. Our God is three in one. One God in three divine person. Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Naniniwala ako, Jesus, Lord Jesus, ang dugo mo lang ang nakapagligtas sa akin dahil nanampalataya ko sa iyo. Kani-kanina lang nang ibigay ko sa iyo ang aking pananampalataya. Lord Jesus, take over my life. Be the driver in the pilot of my life from now on. Thank you, Jesus. I expect, Lord. I expect na gagamitin mo ko para ipahayag din sa iba ang mabuting balita mo ng kaligtasan kung paano makakarating sa kaharian mo ang mga tao na hindi pa nakakakilala sa iyo. In Jesus' mighty name I pray. Amen at amen. If you prayed that prayer, I believe you got born again. You got saved. Start reading the Bible. Share Jesus. Ayan po ang purpose ng born again. Ang mag-share ng Bible. Mag-share ng kanyang kabutihan at maging malaya, manatiling malaya. Hindi maging member ng mga institutional churches. Hindi ka papaalipin sa isang pastor. Hindi po yan, hindi po yan. Wala kang asa sa iba na, li, na rilyon. Ang, ang tanging gagawin mo lang ay magbahagi ng salita ng Diyos at enjoy mo ang iyong freedom. Malaya ka. Huwag kang magpapatali kahit kanino. Galatia 5.1 Pinalaya na kayo. Therefore, manatili tayong malaya. Mag-subscribe na kayo dito sapagkat ang tunay na kalayaan, walang iba kundi ang Panginoong Iso Kristo. Thank you and Jesus truly loves us all.